So I must admit na ito na yata yung isa sa pinakamahirap na subject na tinuro ko sa mga anak ko, but I have some ideas to share with you on how I teach writing here at Graceful Homeschooling. Hi everyone, it's Emigrace from Graceful Homeschooling. So yung Graceful Homeschooling is a place where I put all about homeschooling. So today, it's the fifth part of the mini-series Teaching Kindergarten. And today's video is all about writing. Yes, writing. So yung teaching writing ay sometimes so overwhelming, sobrang nakaka-overwhelmed at nakaka-pressure din kapag diba nakikita mo na yung anak mo na medyo hindi pa talaga marunong mag-letter formation, mag-number formation, tapos hindi pa talaga sila nakakasulat ng maayos or maganda. Ganun din, experience ko din yon na parang natatagalan na ako, napapressure na ako na makita talaga sila na marunong na talaga silang magsulat, maayos na silang magsulat, at nakakasulat na talaga sila ng maganda sa isang paper or sa isang board. So, medyo minsan nainip na talaga ako. But, there's one thing na natutunan ko na nag-change talaga ng perspective ko when it comes to teaching writing. And ang sabi doon is, writing to learn and not learning to write. Sobrang yun talaga yung nagpabago ng perspective ko when it comes to teaching writing. And so I'm excited to share with you yung mga practical ways and mga activities na ginawa namin dito sa Graceful Homeschooling na nakatulong talaga sa amin when it comes to writing. So tatlong bagay lang share ko sa inyo today. Number one ay yung mga pre-writing skills. So yung pre-writing skills ay important ito in preparation para sa kanilang handwriting. And then itong mga skills na to or pre-writing skills ay nakapag-strengthen talaga ng kanilang mga muscles sa kanilang kamay, nakapag-strengthen ng kanilang fingers, at nakakapag-develop din ng eye and hand coordination. And itong mga bagay na to yung kailangan nila or foundation ito in preparation for handwriting. So here are some activities na ginawa namin in preparation for handwriting. So yung isa sa mga pre-writing skills na ginagawa namin ay itong scissors skills. Alam niyo yung scissors skills or kaya yung paggupit, sobrang favorite na ginagawa ng mga bata yon. So, kaya naman, itong activity na to ay makakapag-engage talaga sa kanila para yung mga pre-writing skills ay magawa talaga. So, meron lang ako dito ang maliit na scissors. So, ito yung ginagamit namin. Pero, pwede din, meron nabibili na plastic lang siya. So, bladeless yung tawag din sa scissors na yon. Kung medyo maliit pa yung anak nyo, tapos medyo natatakot pa kayo na paggamit yung mga ganitong klaseng scissors. So, merong nabibili nun. And itong mga strips na to, ililink ko na lang kung saan ko nakuha to down in the description box. So, simple lang siya. So, magkakat lang to sa mga lines. So, ikakat lang ng anak nyo. And mapapractice talaga at madedevelop din yung strength ng kanilang mga fingers dito sa scissors skills. Kaya sobrang okay na okay itong activity na to para sa kanila in preparation for their handwriting. So yung next thing na kailangan matutunan ng mga anak natin or ng mga kindergarten ay yung paghawak ng pencil or yung tinatawag na pencil grip. So, meron lang akong isang technique na ginagamit or ginagawa para ituro yung pencil grip sa mga anak ko. So, ganito lang siya. So, hawakan lang siya dito sa dulo ng pencil. And then, ita-turn lang yung pencil para... Tapos, ilalagay itong kanilang middle finger dito sa ilalim ng pencil. Tapos, tamang pencil grip na yung paghahawak ng pencil. So, ako ay kaliwete. So, gagawin ko siya dito sa kaliwang kamay ko. So, hawakan lang sa dulo. And then, ita-turn yung pencil at ilalagay yung isang pencil or yung middle finger doon sa ilalim ng pencil. So, yan na yung tamang or correct pencil grip or yung proper na pencil grip. So, ganun yung pwedeng gawin na technique for proper pencil grip or yung tamang paghawak ng pencil. So, yun yung isa sa skill na kailangan matutunan ng anak natin in preparation for handwriting. So, another activity na pwedeng gawin ay itong under the sea na button activity. So, meron din akong video na pinakita before about mga pre-writing activities naman. So, pwede nyo din yung tingnan after nitong video na to. So, ang gagawin lang ay pwede kayong gumamit ng mga iba't ibang klase na mga bato or buttons. Kung meron kayong mga buttons
sa bahay, so pwede din yun. So ako ang gagamitin ko ay itong favorite na ginagamit namin. So ayan. Tapos meron akong bagong binili, itong mga shells na to. So pwede nga ang gawin ng mga bata ay ilalagay lang nila or susundan lang nila yung mga lines dito sa worksheet natin. Sobrang ganda nito kasi mapapractice din talaga yung kanilang pinch. Na importante din talaga na skill na matutunan when it comes to pre-writing skills. So hanggang mapuno lang nila itong line, tapos matapos lang din talaga nila lahat ng mga lines na nandito sa worksheet natin. So yan yung pwedeng gawin natin as pre-writing activities. So meron pa akong last na activity na pinapagawa sa kanila. And ito yung, ito, itong mga clouds na to. So ito yung kapag medyo marunong na silang humawak ng pencil or ng mga writing material. So ang gagawin lang ay i-trace lang nila itong mga lines na nandito. So hanggang sa matrace lang nila lahat ng mga lines. So it doesn't matter kung magagawa ng maayos na to, but basta ang importante lang ay napapractice yung kanilang writing dito sa activity na to. So yung number 2 ay interactive writing. So kaya siya tinawag na interactive writing because meron talagang interaction to between you and your child. So meron talagang exchanging of pwedeng mga letters, ganyan. So minsan gagawin mo lang, sulat ka lang talaga ng note sa kanya. Kahit simple note lang or letter, tapos gagawin mo lang ay lalagay mo lang sa desk niya or sa study table niya. Or sometimes pwede mo ding iipit doon sa kanyang book, doon sa lesson kung saan meron kayo on that particular day. Tapos makikita na yun, mababasa ng anak nyo. And then ma-encourage din sila eventually na magsulat ng note. And then pwede din naman na gumawa kayo ng mga thank you cards sa iba't ibang mga tao na gusto nyo ding bigyan. And then natatandaan ko si Zoe, sobrang hilig niya talagang magsulat ng mga cards. Kapag merong may birthday sa family, sinusulatan niya yon. Tapos nagdo-draw lang din siya. Tapos ako natatandaan ko, araw-araw, ang dami niya talaga mga letters sa akin. So umabot talaga na sobrang kapal na nung mga letters niya. So tinatago ko yon. Sobrang tuwang-tuwa ako nun. And then, pwede din gawin yung pagka nag-read aloud kayo. After nun ay magre-reflect kayo. Tapos after nun ay magsusulat kung ano yung thought niyo tungkol dun sa binasa nyo. So pwedeng read, reflect, and then write. So yun. So yun yung interactive writing, and sobrang laking tulong din ito sa amin when it comes to writing. So number 3 ay writing activities. So yung number 3, ito na talaga yung marunong na silang magsulat at proper na yung kanilang pencil grip. So maayos na silang maghawak ng mga writing materials, and then gagawin nyo na tong mga writing activities. So yung kailangan lang sa writing activities ay kailangan natin mag-provide ng explicit na instruction. So for example, pag gagawa ng sentence, kailangan yung sentence ay nag-start siya sa capital letter at nag-end din siya sa period. So kailangan explicit na yung instruction na binibigay natin sa kanila. And then kailangan din ay minomodel natin. So yung modeling is important sa ating mga anak. So sana nakikita din nila tayo na nagsusulat. Ang hirap din kasi talagang ituro sa kanila yung mga bagay na hindi naman nila nakikita sa atin. So ako, lagi ko talaga inaaya si Zoe na, oh Zoe, let's do journaling. So yun, meron lang kaming day na magjo-journal kaming dalawa, tapos pinapakita namin sa isa't isa yung mga trabaho namin or yung work namin. So sometimes hindi niya lang talaga maintindihan yung penmanship ko, pero at least namo-model ko sa kanila yung writing. So that's very, very important when it comes to writing activities. So with all of these things na nabanggit ko kanina, one final tip na mabibigay ko sa inyo is to be patient. So yun lang talaga yun, be patient, do not rush your child to write because eventually matututunan din nila yon. So take it one day at a time. So thank you so much for watching, and I hope na naka-encourage ito sa inyo. And please join the Graceful Homeschooling family, click the subscribe button, and turn your notification bell on for more videos like this. So I'll see you on my next one. Bye everyone!